Hello mga kabebe! Welcome back to my channel. If you are new to my channel, please subscribe and click the bell button para makapagpapala sa aking upcoming videos. Mga kabebe! Welcome back to my channel! So for today's episode, I'm going to show you how to make creamy leche flan. So stay tuned. Sarap. Yan. Sobrang creamy niya, guys. Sarap. A few moments later. Oh, hello mga kabebe! Ito na po, we're going to start our creamy leche flan. So these are ingredients. We'll be needing the eggs. Bali, we're going to separate yung egg yolk po later. And then meron po tayong lemon. Konti lang po kailangan natin dito. Mga 1 teaspoon lang po siya. And meron po tayong vanilla essence. And ang ating condensed milk. And evap milk. Meron na po tayong sugar. Ayan. Yung sugar po yung ginagamit ko, guys. Actually, pwede po kayong gumamit ng any brand ng milk. Depende po yun sa inyo, guys. Optional naman po siya. So, ayun lang. Sobrang dali lang po nitong ating gagawin, guys. And, ganyan naman po. Konti lang po yung ating ingredients na gagamitin. So, basically, ginagawa po talaga ako ng leche flan for my business. Bali, pag may orders po, may mga orders po ako, doon na po ako gagawa ng leche flan. So, today po, gagawa po ako ng mga paninda ko. So, bali, 20 eggs po yung gagamitin ko para makagawa po ako ng 10 po na tub ng leche flan. So, ayan guys. So, start na po tayo. So, our first procedure is melt po natin yung ating sugar. Bali, gagawa po tayo ng caramelized. Our next procedure, guys, we're going to separate yung egg yolk. So, yung egg yolk lang po kasi yung gagamitin natin sa paggawa ng ating creamy leche flan. So, ayan, nilalagay ko na po siya sa bowl and then dito ko na lang po siya separate para mas madali. Ayan guys, yan, nilalagay ko na po siya sa kabilang container. So, ayan. So, ganun lang guys yung procedure natin na gagawin. Separate lang tayo ng egg yolk. And after that is, next na po natin ilalagay yung ating mga ibang ingredients. So, stay tuned lang po. Guys, na separate na po natin yung egg yolk. And then, now, I'm going to whisk it. Ayan. I-whisk ko lang po siya guys. Hanggang sa maging smooth na po yung itsura ng ating egg yolk. So, konting trivia lang po tayo, guys. Trivia, wow. So, actually, guys, ito po talaga yung pinakaunang food business ko dito sa abroad. So, I started this last year ago when pandemic starts. So, nakaisip ako ng idea, what if magbenta rin ako ng pagkain. Para sa ganun is extra income na rin, diba? Kailangan talaga ng extra income, guys. Huwag po tayo naasa sa isang source of income. Kailangan talaga is, meron po tayong mga extra income, diba? After ko po siyang haluin at maging ganito na po yung kalalabasan ng ating egg, next po na ilalagay ko is yung ating condensed milk. Ayan. So, gumamit po ako dito ng 2 can po ng condensed milk. We're going to mix it again, guys, in one direction. One direction po para sa ganun po is hindi po siya mag-produce ng bubbles. Char! Hindi, ganun po talaga para mas okay po yung kalalabasan ng ating leche flan. Kailangan i-mix lang po natin siya in one direction. So, ganyan lang po guys. So, hindi po ako gumamit dito ng electric mixer dahil magiging foamy na po yung kalalabasan ng ating leche flan. So, ganun lang po yung ating gagawin. Ihalo lang po natin siya ng ihalo hanggang mag-dissolve na po yung ating condensed milk sa ating egg. Yan, hanggang mag-mix na po talaga sila. Yan. So, next na po natin ilalagay yung ating tcharan! Evaporated milk. So, 2 cans din po yung ginamit ko para saktong-sakto po talaga yung lasa ng ating creamy leche flan. So, halo ko na po yung ating evaporated milk and ganun lang din po yung procedure na gagawin natin.
i-mix lang po natin siya in one direction. Ayan, haluin lang po natin ng haluin hanggang sa mag-dissolve na rin po yung ating evaporated milk sa ating mixture. So, yan. So, ang ganda po yung tignan, guys. I-tuloy niyo lang po ito for about 3 minutes. Guys, tapos ko na po na-mix yung ating evaporated milk sa ating mixture. And the next po is yung ating vanilla essence. Ayan. So, I'm going to use 2 spoon of vanilla essence. Yan po yung ating vanilla essence. And ganun na ulit po yung gagawin natin. So, i-mix lang po ulit natin siya hanggang mag-dissolve na rin po ulit yung ating vanilla essence sa ating mixture. Guys, after po natin ihalo yung ating vanilla essence, so next naman po is kumuha po ako ng konting cut lang po ng ating lemon kasi kakailangan lang po natin ng konting amount lang po. Bali, ayan, squeeze lang po natin siya. This is, I think, 1 teaspoon of lemon juice. Trivia lang po guys, kaya po ako naglalagay ng lemon juice sa ating Leche Flan is para po mabawasan po yung lansa ng itlog sa ating Leche Flan. Yun po yung reason kung bakit naglalagay po talaga ng lemon or calamansi sa Leche Flan. Natin siya nang ihahalo for about 1 minute and after that, okay na po yung ating mixture. Next po na procedure natin gagawin is I'm going to strain the mixture para sa ganun is ma-separate po natin yung mga solid particles na ating mixture. So, ayan po. Ayan siya guys. Para separate natin yung mga solid particles talaga. Depende po guys kung ilang beses po yung pagsala na gusto nyo gawin. Optional naman po siya, pero ako po kasi 3 times ko po talaga siya sinasala para totally smooth po yung magiging finished product po natin. So, after po natin strain yung ating mixture, next po is lalagyan na po natin siya sa ating ganola. Ito na po yung ating prepared na caramelized sugar. So, proportion na po natin siya guys. Depende rin po sa inyo kung gaano marami yung gusto nyo ilagay. Hindi po talaga yun sa inyo. Sa akin po kasi, for business ko po ito, kaya talagang sinusukat ko po talaga ito guys. Pero kung hindi naman po siya for business, pwede naman po pour in yung galera ninyo. So, yun po, let's start! A few moments later. Ito na po guys yung ating mixture ng ating Leche Flan. So, ayan. Medyo, meron din po akong ginawa dito for food tasting. So, next po is i-steam na po natin siya for about 40 minutes, 40 to 45 minutes para po clean po yung texture niya. Hindi siya ganun ka-hard and soft lang po talaga siya guys. So, ayan. Ilagap ko lang po ito na foil. Depende yung guys kung ano gamitin. Pero basically foil po talaga yung gamit kapag nag-steam po ng Leche Flan. So, stay tuned. Guys, nabalik ko na po siya ng aluminum foil and ready na po natin. Ready na po yung ating Leche Flan na mag-steam. So, stay tuned. A few moments later. After 40 minutes, luto na po yung ating creamy leche flan. So, let cool lang po natin ito ng ilang minuto and then transfer na po natin sa mga container. So, sa lahat po nag-crave, pwede nyo rin po itong gawin and pwede nyo rin po siyang gawing business. So, makikita nyo naman guys, napakasarap po nitong ating creamy leche flan. So, fluffy and so smooth. So, ano pang hihintay nyo? Try nyo na din. Ayun na guys. Thank you for watching. And more hugs and kisses. God bless everyone. And see you in my next vlog. Bye!